hanggang sa dulo ng mundo, hanggang maumbos ang lupa, hanggang gumulong ang luha, hanggang mahulog ang tala. Basta mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon'y lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba sumama? Hanggang dyan lang ako. Di pa ako nakapasok dito. Sabla. May entrance yata. 75 meters away.
500 step. Ako ngayon lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba sumama? Di mo na kailangan ng magtakot, mahiya. Hindi mo na kailangan ng manap ng iba. Kalimutan lang muna ang lahat ng problema. Huminga ka lang malalim at tayo'y lalarga na. Handa na ba?